Okay, tuloy natin. Kaya yung ampalaya, bata pa ako, mapait na yun eh. Hanggang ngayon, di pa tumatamis eh. Kahit lahat ng tao sabihin, mag-evolve ka, maging matamis ka, hindi tatamis yun. Talagang it was intended by God na mapait. At yung sili naman, maanghang yon. Pagka ang sili nag-evolve, malulungkot ang mga taga Bicol. Mawalan sila ng panlagay sa ginataan nila. Sa Bicol Express. It was meant by God to produce that substance which we called hot, yung mga sili, habang panahon sili yan. Hindi po pwedeng hindi sili yan. Dahil nakalagay sa kanyang DNA, sa genes niya, yung kanyang isusunod na lahi. Yun ang sinasabi sa Biblia, kapatid. Ngayon, ang Biblia, nung isulat, wala pang microscope. Wala pang microbiology. Pero sinasabi niya na yung binhi ng isang halaman, magpapatuloy. Yun ang nagpapatunay na totoo ang Biblia. Bakit? Hindi pa naiimbento ng tao yung DNA at saka yung genes, nandun na pala sa Biblia. Na yung binhi, ang kahulugan pala ng binhi, what the mother plant look like and taste like will be the taste and the look like of the next generation of plant until the end. Saan mo naman nakuha yung idea na ang dahilan ng evolution may mga taong na nagsabi na mag-evolve ka? Sa libro mo nabasa yun? Salamat sa Diyos at hindi ka science teacher. At bata pa lang daw siya, mapait na yung ampalaya. Bakit hanggang ngayon mapait pa din daw? Yung kaisipan na yan ay katuwiran ng mga taong ayaw intindihin or ayaw maniwala sa evolution. Maniniwala lang daw sila sa evolution pag nakita nila mismong nangyari sa harapan nila. Unang-una, naks naman okay Ang taas ng standard sa evidence. Ang lakas nyo makapagsabi na dapat makita nyo muna yung evolution bago kayo maniwala. Nakapagpakita na ba kayo ng God na nag-magic ng tao? Try nyo kaya i-apply yung standard nyo na yan pagdating sa sarili nyong God. Try nyo lang. Tsaka hindi ako expert sa Bible pero nag-try akong mag-search. Hindi ko makita yung sinasabi niya na binhi ng halaman na magpapatuloy. Pero kung meron man nun sa Bible, anong nakakabilib dun? Ang estimate is around 12,000 years ago pa nung nag-umpisa sa pagtatanim or farming yung mga sinaunang tao. Natural, dapat alam na nila yun at matagal na nilang nauobserbahan yun. Sinulat lang nila yung obserbasyon nila. Bumilib ka naman agad. Hindi po ako galit, ganito lang talaga ako magsalita minsan. Okay. Related sa sinabi ko kanina, yung mga halaman base sa evidence na nakikita natin ngayon ay nag-evolve din. Yung what we consider unang plants or halaman sa lupa, ang estimate ng fossil record nila is around 470 million years ago. Ang isang patunay na totoo yan ay yung mga carbon na nakukuha natin ngayon sa ilalim ng Earth na nagiging fuel natin. 85% ng energy na ginagamit sa mundo ngayon ay galing sa mga fossil ng mga napakaraming puno at halaman na nabuhay millions of years ago. Yung mga namumulaklak na halaman naman, mga 65 million years ago nag-umpisa. Angiosperms ang tawag sa kanila. Mga 80% ng lahat ng nabubuhay na halaman ngayon. Yung pamumulaklak, yun yung way nila ng pagpapadami. Kasama po dyan yung ampalaya at sili. Yung mga halaman, meron ding cells, then mga genes at DNA. May mga shared genes at DNA din ang lahat ng mga halaman kasama tayong mga tao dyan. Pero wag kang mag-alala, hindi ka patatas. Kasi although may mga shared genes tayo, again, depende pa din kung paano ginagamit ng katawan natin yung mga gene na yun. Doon nagkakaiba-iba. Eto pa. Kung mapapansin mo, karamihan sa mga halaman ay may kakaiba silang mga katangian. Sa ampalaya, mapait, sa sili, maanghang. Yung cactus may talim. Karamihan sa mga dahon, mapait din ang lasa. Yung iba may maliliit na buhok or may wax sa ibabaw nito para hindi basta madapuan ng mga insekto. At iba pang mga katangian. Ang isang theory ay dahil maraming gustong pumatay sa mga halaman, actually gustong kumain sa kanila. Mga fungi, bakterya, mga insekto, at mga malalaking hayop na gustong kainin sila para makuha yung sustansya nila. So, posible na nag-evolve sila sa iba't ibang paraan as protection para mabuhay or para makasurvive. Kagaya din ng mga ibang organismo sa mundo. Yung mga halaman na nakikita natin ngayon, sila yung mga nag-survive. Maraming halaman na extinct na or wala na sa mundo. Merong naging extinct due to natural causes. At ang nakakalungkot sa ngayon, maraming nagiging extinct dahil sa human activity. Pero kung perfectly designed ang lahat ng organismo sa mundo at may purpose lahat, bakit may na-extinct? Ano yun? Natapos na yung purpose nila? Or baka naman dahil evolution by natural selection ang nagdedetermine ng mga organismo na mananatiling buhay. At please understand, millions at billions of years ang evolution. Kaya yung malaking pagbabago, matagal at depende pa sa requirement ng environment for survival. Wala pa namang taong nabubuhay ng ganung katagal, di ba?
Sorry, meron pala. Isa. On the way pa lang. 300 years old pa lang yata siya. Pero kahit ganun, meron pa din tayong makikitang mga clues or ebidensya sa mundo natin ngayon. At yun yung pinagbabasihan natin. Ilang example doon ay yung mga binanggit ko kanina. Kumbaga, imagine mo yung scene of the crime operatives. Di ba pupunta sila sa pinangyarihan, tapos na yung krimen, and then mag-iimbestiga sila. At base sa makukuhang ebidensya, tutukuyin nila yung gumawa ng krimen. Di ba? Isa pang example ay yung mga fire investigators. 'Di ba, mag-iimbestiga rin sila after na nung sunog para malaman kung saan nag-umpisa, kung sinadya ba or aksidente ba yung sunog. So, pagka ba may resulta ng investigasyon ng pulis o yung bumbero, pwede mo bang sabihin na, hindi ako maniniwala dyan kasi wala naman sila dun bago nangyari yung krimen or bago nag-umpisa yung sunog eh. Hindi, di ba? Kasi ang tanga mo naman nun pag ganun. Kaya nga investigasyon eh. So kahit limitado yung makikita nila, importante pa din yung ebidensyang nakukuha nila. At hindi dahil hindi sila eyewitness, ay hindi na valid yung sasabihin ng police investigator or ng bumbero. Pero kung gusto mong makakita ng mabilisan na evolution, ang isang example niyan ay yung evolution through artificial selection or selective breeding na ginagawa nating mga tao sa iba't ibang mga hayop at halaman. Halimbawa, sa mansanas or apple, ang daming klase. Merong pink pearl, ambrosia, white sap, tapos yung mga common na Fuji apple at yung red apple. Around 7,500 ang klase ng apple sa buong mundo. At ang malaking dahilan nito ay yung fruit breeding na ginagawa ng mga tao. Ito yung proseso na inaabot on average mga 5 years bago makagawa ng bagong klase ng prutas. Basically, pinipili ng breeder yung gusto nilang katangian ng prutas or halaman at pinagsasama-sama nila ito through cross-pollination. Ganyan din yung selective breeding na ginagawa natin sa mga aso na descendants sa mga wolves approximately 10,000 years ago. Around 340 ang iba't ibang dog breeds ngayon. Ang difference ito sa natural selection ay imbes na nature ang basihan kung anong bagong species ang magkakaroon, ay tayong mga tao ang nagde-decide. Ang isa namang example ng mabilisan na evolution by natural selection ay yung mga viruses at bacterias. They constantly mutate or patuloy lang na nagbabago. Kaya nga may bagong flu vaccine every year. Karamihan ng tao nakakaya ng immune system natin yan, pero minsan hindi. Yung COVID-19 is another mutation, kapamilya ng 2003 SARS at yung 2012 na MERS. So yung mga viruses at mga bacteria, mga example yan ng evolution by natural selection sa loob mismo ng katawan natin na mauobserbahan sa maikling panahon. Madami pang ibang example, research nyo na lang, masyado kasing haba itong video pag binanggit ko lahat. So, kung may nakikita tayong maliit na evolution sa ganitong kaikli na panahon, imagine kung gaano kalaking pagbabago ang posible sa loob ng milyon o bilyong taon. At malay mo, may makaimbento ng time machine, edi mas maganda. Hindi na natin kailangan mahirapan masyado mag-imbestiga. Pero again, sa ngayon, yun nga, parang crime scene investigation ang ginagawa natin. At patuloy pa ang mga pag-aaral ng siyensya hanggang sa ngayon. So expect mo lagi yung mga bagong discoveries in the future. Di ba mas exciting? Mas progresibo ang science. Sa religion. Basta nag-magic sigat ng universe, yun na yun. Huwag ka na magtanong. So anong gusto mo? Yung makalumang paniniwala o yung paniniwala na progresibo at base sa ebidensya? So, convinced ka na ba sa evolution? Hindi pa din. Anak ng patatas naman.